Wait, napagod ako. Balikan na rin yung mag-anak ang nag-anak. Baba mo yung konti. Namang nagkaburuhukan nyo na ato yung sumano. Ato. Nano? Nakakapagod to. Ito yung buhay namin sa probinsya, yung ginagawa namin. Makagod ka na rin. Makagod ka na rin. Pagod ako. Yan ang buhay namin sa probinsya. Nakakapagod pala maganito. Hindi rin nakakasato, hindi rin ito. Talagang mga gurangan hinay-hinay. Napagod ako. Pinagod ako nito, oh. Pinagod ako. Nakita niyo yung pumagod sa akin yan. Ano mo na, G? Kalawat mo. Wait, napagod ako. Balikan na rin yung mag-anak ang nag-anak. Baba mo yung konti. That would be all buhay probinsya. Sama ka na. Pabida ka pa. Sama ka na, magiging bida ka na, katulad ko, laging pabida.